Okay guys, so nandito na tayo sa pinaka final step at least for your first ever token na ginawa on Solana. Okay, so previous videos gumawa tayo ng token mint and then gumawa tayo ng associated token account. Okay, so for this video gagawin na natin yung actual minting given yung mga um, ginawa natin from the last two videos. Okay? So to start, kailangan natin gumawa ng bagong file. So this is the actual minting. So pangalan natin mint token. And then I'm going to copy some of the code here including ito, tsaka yung nagawa nating na associated token account from uh, the last video. So ATA address. Okay. Next is, gagawa tayo ng async function main. Okay. So, ano yung magiging laman nito? As you can see, um, kung na-figure out yun na, meron si token na mint2 naman. Okay. So, ang laman yan, or ang parameter na kailangan ni mint2 is, um, so, connection, kailangan din natin ng payer, of course. Yung mint, basically, yung token mint natin, token mint address and then itong destination so this is something na kailangan na tandaan nyo kasi yung destination dito actually is not the wallet address so hindi tayo nag-mint directly dun sa wallet address but rather dun sa associated token account okay and then we also have to set sino ba yung authority in our case alam natin diba kung sino yung um, authority which is yung basically yung key pair din na gamit natin and then of course yung amount so hanggang amount yung um, required parameters natin okay so simulan na natin so meron na tayong definition ng connection tapos yung payer is kunin natin as uh, sabi natin my key pair to galing dun sa private key na alam natin tapos ang next is yung mint Okay, ito yung mint address natin dito which is dapat naka key pair na type ah, public key so public key and then next is next is yung destination. Okay, so in destination is yung associated token which is public key din dapat. Tapos alam natin yung authority, yung mint authority yung next which is yung same key pair pero yung public key lang of course and then finally is yung amount okay. so since meron tayong 9 decimals so kung magsasend tayo ng 1 unit of this token so kailangan natin siyang i multiply by similar dun sa ano lamports per sol diba? since this is defined as 1 billion okay. so may 1 tapos 9 zeros Okay, so kumbaga kung gusto mong 100, yeah, so i-multiply natin to 200 So since this is a asynchronous function, so kailangan natin siyang i-await. And then kailangan natin kunin siguro yung transaction hash or transaction signature para ma-query natin siya sa soul scan later to verify kung successful ba yung pag natin. Okay, so I think this is it. Okay, so clear lang natin to. Tapos, i-run na natin yung third script na ginawa natin. Ayan, so medyo mabilis siya ngayon. So, to check, kuha lang tayo ng browser. Pwede natin itong i-search dito. Yan. Yeah, so, para makita nyo maigi. So, ito yung transaction signature natin. Uh, ng output ng mint 2 transaction natin kanina. So, nakita natin dito na nag tayo nung AVXY. So, check nga natin kung AVXY. Ito. nag tayo dyan. Nang 100 na ito. Ito yung mint address natin. DHW Okay, so I think that's it. So pag-check natin tong token account na to. May kita natin dyan kung ilan yung balance tsaka yung owner. So owner ito yung pinaka wallet address. So pwede rin natin siyang i-open. Tapos in theory dapat makikita natin yung portfolio niya. Okay, so meron siya dito token na 100 units. Okay. Tapos ito naman yung um, mint address natin. Okay. So naka-define dito yung mint authority and freeze authority tsaka yung decimals. Okay. And then kung may token extensions ba siya. So later on siguro gagawa din tayo ng video about token extensions. But for now as I review, so ang ginawa natin dito sa last 3 videos gumawa tayo ng token mint. So, this is the token mint. And then, gumawa tayo ng associated token account. Ayan, token account. Tapos, nag-mint tayo finally dun sa token account na yun. Which is owned by this wallet. Okay? So, hopefully, natutunan nyo or ready na kayo at least um, gumawa ng sarili nyong token. And sa mga next videos natin, explore pa natin yung iba pang um part ng Solana program library. Okay, so see you in the next videos.